isang running event sa Spain isinugod sa ospital. Bakit naman kaya sila dinala sa pagamutan? Ang lagay po ng mga biktima, aming ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores at ito po ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at US President Donald Trump magkikita para sa usapang taripa. Japan, US at Pilipinas kontra sa maritime coercion. US President Donald Trump maglalabas ng bombshell statement patungkol sa Russia. US Attorney General Pam Bondi pinabubulaanan na ang pagkadawit ni Donald Trump sa Epstein files. At crypto traders at tuwa sa all-time high ng Bitcoin ngayong linggo. Makikipagkita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay US President Donald Trump sa Washington ngayong buwan. Kinumpirma ito mismo ng Malacanang at ng Department of Foreign Affairs. Isa sa pag-uusapan ni Marcos Jr. at Trump ang mainit na issue tungkol sa 20% tariff na ipapataw ng Estados Unidos sa Pilipinas. Nakatakdang maging epektibo ito sa 1 ng Agosto. Po dinidinay, kino-confirm po ang pagbisita po ng ating Pangulo at sa US, July 20 to 2020. Tama, 22. July 20 to 22. Sa ngayon po, ang magbibigay po ng detalye patungkol po dyan ay ang DFA. Dati nang sinabi ni Marcos Jr. na marami silang pag-uusapan ni Trump na may kinalaman niya sa kalakalan, depensa, seguridad at seguridad ng Pilipinas. Nabanggit niya rin noon na tatalakayin niya sa Washington ang polisiya ni Trump tungkol sa imigrasyon. Sakaling matuloy ang naturang bilateral meeting, ito ang magiging kauna-unahang pagkikita ni Marcos Jr. at Trump. Samantala, bibigyan po ng Australia ng karagdagang drones and uncrewed maritime domain awareness technology ang Philippine Coast Guard. Sinabi ni Australia Ambassador to the Philippines, Hei Kyong-yu, na maglalaan ang Canberra ng 110 million pesos para palakasin ang kakayahan ng Coast Guard. Noong October 2024, nag-donate din ang gobyerno ng Australia ng very high frequency of VHF-based radios sa PCG para naman sa modernisasyon ng mga operasyon nito sa Palawan. Bahagi ito ng 328 billion pesos na halaga ng Civil Maritime Cooperation Package ng Australia para sa Pilipinas. Pinasalamatan naman ni Commandant Admiral Ronnie Hilgavan ang Australia sa malaking donasyon nito sa PCG. Kasama po ang Australia sa mga bansa na nakipagdiwang sa ika-9 na anibersaryo ng Permanent Court of Arbitration ruling na pumabor sa Pilipinas at nagpapawalang bisa sa 9-dash line claim ng China. Tutol ang Pilipinas, Japan at Estados Unidos sa mga pagsisikap na baguhin ang kasalukuyang estado sa karagatan sa pamamagitan ng puwersa o pamimilit. Nagpulong sina Foreign Affairs Secretary Teresa Lazaro, Japanese Foreign Minister Takeshi Iwaya at U.S. Secretary of State Marco Rubio sa Kuala Lumpur kung saan nagkaisa silang ipahayag ang kahalagahan ng pagrespeto sa rule of law. Importante rin nila na masigurong malaya ang nabigasyon sa karagatan. Nagkasundo rin ang tatlong lider na muling mag-usap sa ibang pagkakataon para talakayin ang mga maritime issues. Muli ring iginiit ni Lazaro na mahalaga ang ASEAN-China Code of Conduct. Umaasa rin ang gobyerno ng Pilipinas na matatapos na ang negosasyon tungkol dito. It is our view that it should not be taking so long. It is important that we have to deliver this code of conduct, ASEAN-China Code of Conduct. So it is incumbent upon all of us, and actually China, to, of course, endeavor to finish the negotiations, the discussions
within 3 years, and that's supposed to be in 2026. Pinagtibay rin ni Lazaro, Iwaya at Rubio ang pagtutulungan ng kanilang mga bansa upang palakasin ang mga supply chains ng mga pangunahing mineral. Bukod rito, magkakaroon nila ng kooperasyon ng Pilipinas, Japan at Estados Unidos sa mga sektor ng cybersecurity at civil nuclear energy. Magsasagawa ng goodwill visit sa Pilipinas ang 4 na Navy ships ng India. Ayon kay Indian Ambassador to the Philippines, Shri Harsh Kumar Jain, bahagi ito ng commitment ng New Delhi na palakasin pa ang bilateral cooperation activities nito sa Pilipinas. Layon din ang pagbisita ng mga Indian Navy ships na isulong ang maritime cooperation nito sa bansa. Higit pa rito, committed ang India na palakasin din ang defense platform ng Pilipinas mula sa mga military weapons na binigay ng New Delhi sa Manila, kabilang narito ang BrahMos missile system. Hindi pa batid ang eksaktong petsa ng goodwill visit, subalit isasagawa ito ngayong buwan. Noted. Ito ang maikling komento ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro sa inihaing resolusyon ni Senador Alan Peter Cayetano. Nagsalita na po ang ating SOJ Boying Remulla patungkol po sa interim release. At kung may ganyan pong mga suggestion mula kay Senator Alan Cayetano, noted. Sa mabibigay ko lang po ngayon, noted. Hinihimok ni Cayetano ang gobyerno ng Pilipinas na hilingin sa International Criminal Court o ICC na pansamantalang palayain si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa halipaan niya, binigyan na lamang si Duterte ng isang uri ng house arrest sa Embahada ng Pilipinas sa The Hague sa The Netherlands habang naghihintay ito ng pagliliti sa ICC. Nakasaad sa resolusyon ni Cayetano na dapat ay payagan ng pansamantalang paglaya ang 80 taong gulang na si Duterte batay sa humanitarian grounds at right to innocence until proven guilty. Matapos naman ang ilang buwan na bawas singil sa kuryente ay asahan naman ang dagdag singil sa bill ng kuryente na Meralco ngayong Hulyo. Sa advisory na Meralco, kanilang itataas sa 12.6435 pesos per kilowatt hour ang kanilang sinisingil sa mga consumers. Ibig pong sabihin, asahan na ang dagdag na 97 pesos and 66 centavos sa bill ng mga tirahang kumukonsumo ng 200 kilowatt per hour. 146 pesos and 49 centavos naman sa mga kumukonsumo ng 300 kilowatt per hour, 195 pesos and 32 centavos sa 400 kilowatt per hour at 244 pesos and 15 centavos sa 500 kilowatt per hour. Ayon sa electric company, nakaambag ang pagtaas ng generation charges at transmission charges sa wholesale electricity spot market. Samantala, asahan naman sa susunod ang dagdag presyo rin sa produktong petrolyo. Batay sa 4-day trade estimates ng kumpanya ng langis, posibleng madagdagan ng 60 sentimos hanggang 80 sentimos ang presyo sa kada litro ng gasolina. 1.30 naman hanggang 1.50 sa diesel habang 80 sentimos hanggang piso sa kerosene o gaas. Ayon sa Oil Industry Management Bureau, ang price hike ay bunsod ng pagtaas ng demand sa global market at epekto na rin ang desisyon ng OPEC Plus na dagdagan ang supply ng langis. Nakaambag din sa nakaambang price hike sa oil products ang bagong mga pag-atake ng Houthi rebels sa shipping vessels na nagde-deliver ng langis. Susunod, U.S. State Secretary Marco Rubio nagsagawa ng mahalagang meeting sa Malaysia. Ukrainian President Volodymyr Zelensky muling humiling ng tulong sa mga kaalyadong bansa. At 8 bata nasawi mula sa Israeli strike. Detalye po ng mga balitang yan at iba pang mga nagbabagang balita sa pagbabalik ng mata ng Agila International. On your way to success? Start with the best.
New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Ang pinakamahalaga sa mundo ay ang sundin ng puso mo. Walang ibang mas mahalaga kundi ang puso mo. Mas magiging mahirap mula ngayon. Kapag may galit ka o hindi mo mapatawad, mas mabigat sa pakiramdam. Hanggat kaya mo, habang kaya mo. Ano nga bang pagkatao Kailangan mong tiisin at dalhin ang pinapasan mo. ang nasa likod ng kanyang mga salita? Kilalanin pa natin si Sam sa Kimchi Family. Simula July 14 na, 8:30 p.m. Dito lang sa NET25. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Good vibes ba ang hanap nyo? Umagang puno ng tawanan, kwentuhan at saya. From food to fun, DIY to life hacks, we've got everything you love. Love, Tony Pet, and everything. Lunes hanggang Biyernes, 7 a.m. to 8 a.m. on NET25. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Nagpulong ang mga defense chief ng South Korea, Japan at Estados Unidos sa Seoul. Kasunod ito ng mga ulat na maaaring singilin ni US President Donald Trump ang South Korea para sa pananatili ng mga sundalong Amerikano sa Seoul. Pero ayon sa media sources, hindi tinalakay ang nasabing issue sa Trilateral Chiefs of Defense meeting. Sa halip, nakafocus nila ang nasabing pagpupulong sa mga hamon sa seguridad bunsod ng nuclear and missile threat ng North Korea. 북한의 핵미사일 위협이 고도화되고 영내 안보 도전 위협이 상존하는 상황에서 한미일 3국 안보 협력의 추동력을 유지하고 지속 발전시키는 것은 매우 중요합니다. 最初の一つ目の目標は日韓米防衛協力がそれぞれの国の政治状況に左右されずに確固たる進展を図れるよう具体的な制度化を進めたいと思っています。 Sinabi rin ni US General Dan Kane na patuloy ang pagtataguyod ng North Korea at China ng puwersang militar nito. Kailangan anyang maging mapanuri ang kanilang alyansa sa agenda ng Pyongyang at Beijing. The DPRK and China are undergoing an unprecedented military buildup with a clear and unambiguous intent to move forward with their own agendas. We need to be mindful of that. We need to be able to demonstrate resolve, to be entrepreneurial and proactive in our partnerships, to make sure that our leaders at every echelon understand and trust each other, and to take the best available combat capability and capacity between our three nations so that we can fight tonight, fight together, and win together. Namataan naman sa unang pagkakataon na tinatawag na buhay sea monster ng China o ang ekranoplan. Nakita at nakunan ito ng litrato sa buhay sea kung saan tila nagsasagawa ng test run. Una itong ginamit noong Cold War ng Soviet Union, subalit kaagad na na-decommission sa pagbagsak nito. Ginagamit ito sa coastal transport, sa resupply mission, and amphibious operations. Kinakatakot naman ng ilang eksperto ang aktibidad na ito ng China dahil maaari daw na isa ito sa mga gagamitin nila laban sa Taiwan. Noon pa man ay madalas nang ibalandra ng China ang kanilang mga armas pandigma upang takutin ang mundo. Muli namang humiling si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa mga kaalyadong bansa na tulungan silang palakasin ang kanilang air defense.
And I ask you to support the Recovery Coalition and help define specific financing mechanisms. We must clearly agree that frozen Russian assets should go toward Ukraine's recovery. Not only the income from these assets, but the assets themselves must be used and much more actively than they are now to help save lives. And we also need a clear system for reconstruction, a special recovery fund, and financing at different levels for Ukraine's national budget and for local communities. And we are very Sa kanyang pagdalo sa Rome Conference, nagkaroon ng pagkakataon ang Ukrainian President na makaharap ang ilang mga kapwa niyang pinuno ng Estado. Kasama na rin ang pagkakaroon ng video call na nasa halos 30 na bansa na tinawag niyang Coalition of the Willing. Iginiit ni Zelensky na mahalaga ang maibibigay na tulong ng mga bansa lalo na at hindi tumitigil ang Russia sa mga airstrikes nito sa mahigit na 3 taong giyera. Humiling din ito sa European Union na dapat ay ipatupad kaagad ang sanctions laban sa Russia. Я очікую нашої зустрічі з американськими колегами щодо санкцій. Я думаю, що ми дуже близькі. Ми очікуємо рішення сьогодні, воно звучало щодо 18-го пакета. Ми розуміємо, через що є пауза, і розуміємо, що пауза буде знята. Принаймні, Європа на себе бере ці зобов'язання. Nangako naman si German Chancellor Friedrich Merz at ang Alemanya na ipagpapatuloy nito ang pagpundar sa Ukraine Energy Support Fund at sisiguruhing mabuo muli ang energy infrastructure ng Ukraine laban sa banta ng Russia. Now, Germany is the largest donor to the Ukraine Energy Support Fund and will continue to support the stabilization and reconstruction of Ukraine's energy system. Finalizing, I have 2 messages. The one goes to Moscow and to President Putin. The message is quite simple. We will not give up. And dear friends, my second message goes to Washington, D.C. and to President Donald Trump. Stay with us and stay with the Europeans. We are on the same page, and we are looking for a stable political order in this world. We are both, the Americans and the Europeans, are part of with us. Stay with us on this side and on this page of our common history. Many thanks, dear colleagues. Ito na ang pang-apat na pulong kung saan na ngayon ay naging host naman si Italian Prime Minister Giorgia Meloni. Noi vogliamo lavorare con l'Ucraina anche per non consentire che della ricostruzione possano beneficiare anche quelle entità che hanno contribuito a finanziare la macchina da guerra russa. Perché piaccia o no, quello che accade in Ucraina riguarda ciascuno di noi. Penso che per questo dobbiamo essere orgogliosi del risultato che oggi raggiungiamo tutti insieme. Nazioni, organizzazioni internazionali, istituzioni finanziarie, autorità locali, settore imprenditoriale, società civile. Insieme abbiamo assunto impegni con la conferenza di oggi per oltre 10 miliardi di euro. Binaril sa Kiev ang isang senior Ukrainian intelligence officer. Si Colonel Ivan Voronich na isang top spy ng Ukrainian Secret Service ay natagpo ang patay sa parking area ng kanyang bahay matapos paputukan ng hindi pa kilalang sospek. Kasalukuyang pinaghahanap ang sospek habang iniimbestigahan ng mga otoridad ng Ukraine ang naging motibo ng pamamaril. Ang Ukrainian Secret Service o SBU ang pangunahing internal security at counterintelligence unit ng Ukraine, ngunit noong pumutok ang digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia ay nagtuon ito ng pansin sa mga assassination to sabotage attacks sa loob ng Russia. Ang SBU ang organisasyon sa likod ng pagpatay kay Russian General Igor Kirillov noong nakaraang taon.
Pinaniniwalaang ang SBU rin ang naglunsad ng car bomb attack sa Moscow na pumatay naman kay General Yaroslav Moskalik noong Abril. Nagpulong sina King Charles III at Papua New Guinea Prime Minister James Marape sa Highgrove House sa United Kingdom. Ito po ay matapos ang isang pagtitipon ng mga indigenous leaders and environmental champions ng climate change and conservation. Narito pong report ni NET25 correspondent Echo Ortalesa Quinola. Masayang ibinahagi ni Prime Minister James Marape ang kasiyahan nitong makasama ang hari ng Inglaterra na si King Charles. Nagkaroon ng pagpupulong ang dalawang leader sa Highgrove Estate, Gloucestershire. Today's contemporary conversation on biodiversity, climate change, conservation of earth, including forestry and ocean, is a huge contemporary conversation. The King has been the voice of this line of thinking, school of thoughts and conversation. Inalakay ng mga ito ang ecological significance ng Papua New Guinea bilang isa sa biodiverse nations. Papua New Guinea is a royal country. We belong to the Commonwealth family. The King is a head of state. Of many he would have chosen, he chose Papua New Guinea to be in attendance to his exclusive session. Kinilala ni King Charles ang kahalagahan ng Papua New Guinea pagdating sa di matatawarang kontribusyon nito sa indigenous knowledge. Gayon din sa custodianship in global efforts para mapuksa ang gumuguhong biodiversity at malabanan ang climate change. Binigyan diin ng Papua New Guinea ang pakikipagkaisa nito sa global allies para sa indigenous leaderships na naretibo ng klima. Mula sa Port Moresby, Papua New Guinea, Echo Hortaleza Quinola para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nakapanlulumo ang naging eksena ngayon sa Gaza matapos ang panibagong airstrike ng Israel sa Deir al-Balah kung saan ilang sibilyan kabilang ang mga bata ay nasawi at nasugatan. Makikitang ginagamot ng mga medical aid ang mga nasugatan kabilang ang mga bata na nakahiga sa sahig ng hospital habang ang iba naman ay umiiyak sa tabi ng mga bangkay ng kanilang mga mahal sa buhay. والله مجزرة والله فعلا مجزرة مجزرة لا ينتقم منهم والله ما عملت حاجة والله بريئة والله كان حلمها بس تخلص الحرب اليوم يقولوا يعلنوا وترجع على المدرسة والله هيك بتقول لي والله لاكل بس 4 رغفة بدي اكل 5 رغفة على الوجبة حلمها تاكل ايش ده حلمها لطفلي يا الله راح يما حلمك يا حبيبتي. Ayon sa pahayag ng Israeli military, pakay nilang patumbahin ang isang Nukba terrorist mula sa Hamas na sangkot sa dating pag-atake sa Israel. Matapos naman ang higit 4 na buwan, muling nakapagpasok ng langis sa Gaza noong Miyerkules. Naitawid papasok ng teritoryo ng isang United Nations team ang may 75,000 litro ng langis. Narito po ang report ni Asi Sakmar. Noong Huwebes, inanunsyo ni spokesperson Stefan Dujarric na nakapagtawid ng 75,000 liters ng gasolina ang United Nations papasok sa Gaza. Ito ay makaraan ng 130 araw na kawalan ng supply. Subalit ayon kay Dujarric, hindi pa rin sapat ang dami ng langis na ito kahit sa isang araw ng pangangailangan ng teritoryo. Fuel is still running out and services will shut down if greater volumes do not enter the Gaza Strip immediately. One partner, for instance, reported to us this week that in a matter of days, fuel shortages could cut off supplies to clean drinking water to about 44,000 children that depend on that water source. Babala ni Dujarric, ang kawalan ng malinis na tubig ay ikalalala ng pagbangon ng mga sakit mula sa maruming tubig tulad ng cholera, pagtatae at dysenteria. Ayon kay Dujarric, patuloy ang pag-atake ng Israel sa Gaza na ikinapipinsala ng mga sibilyan.
Meanwhile, the Israeli military continues its operations across the Gaza Strip, including shelling and ground incursions. This morning, people waiting to get nutritional supplements were reportedly struck in Deir al-Balah. According to Al-Aqsa Hospital, the attack resulted in dozens of casualties, the majority of whom were women and children. Nananawagan ang tagapagsalita sa mga partido na tuparin ang mga tuntunin sa labanan katulad ng hindi pagdamay sa mga sibilyan. All parties must take all feasible precautions to avoid and minimize civilian harm. Indiscriminate attacks and are strictly prohibited. Another strike today reportedly hit the offices of a humanitarian partner in Gaza City. 3 staff were killed. Ayon kay Dujarric, humaharap din ang humanitarian partners ng UN tulad ng first responders, health workers at aid workers sa kondisyong hindi katanggap-tanggap. A number of our own colleagues are also facing hunger. They also face water scarcity and threats to their personal safety, just like everyone else in Gaza. Ipinahayag din ni Dujarric kung ano ang nais ng UN na mangyari sa lalong madaling panahon. As we've said time and time again, this catastrophic situation must end. A ceasefire is not only urgent, it is overdue, and all of the hostages need to be released unconditionally and immediately. Ashley Sakmar para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nanindigan ang leader ng grupong Houthi na hindi pwedeng dumaan sa Red Sea, Gulf of Eden at Arabian Sea ang anumang barko na may dalang produkto para sa Israel. لا يمكن السماح لأي شركة تقوم بالنقل لبضائع للعدو الإسرائيلي عبر مسرح العمليات المعلن عنه. فالموقف حاسم في هذا الاتجاه. موقفنا اليمني هو موقف حازم وحاسم، وقرارنا في منع الملاحة على العدو الإسرائيلي في البحر الأحمر وخليج عدن والبحر العربي في هذا المسرح الواضح للعمليات هو قرار حازم حاسم ثابت مستمر طالما استمر العدو الإسرائيلي في العدوان والحصار على قطاع غزة. Inanunsyo nitong Mayo ng Estados Unidos na ititigil na nito ang pambobomba sa Houthi kapalit ng paghinto nito sa mga pag-atake sa mga barkong dumaraan sa Middle East Seas. Ngunit ayon sa Houthi, hindi kasali sa kasunduan ng Israel. Kilala ang grupong Houthi na kaalyado ng mga Palestinians sa Gaza. Pinatawa naman ni US President Donald Trump ng 35% na taripa ang Canada dahil sa pagpasok ng fentanyl sa Estados Unidos. Sa isang letter, sinabi ni Trump ang taripa inatang ay dahil sa pagpasok ng fentanyl galing Canada maging ang unfair trade practices nito sa Amerika. Hinihikayat din ni Trump si Canadian Prime Minister Mark Carney na makipagtulungan sa Estados Unidos sa mapahinto ang fentanyl upang makonsidera niya ang pag-a-adjust ng taripa na makikitang halos parehas sa mga detalyeng sinabi niya rin sa sulat para sa iba pang mga bansa. Matapos naman ang shipment ng mga defensive weapons papuntang Ukraine, sinabi ni Donald Trump na kinukonsidera na niya ang bill na magbibigay ng sanctions mag-impose ng 500% sa mga bansang bibili ng oil, gas, uranium at iba pang exports. Apat na tangke ng US Abrams ang ginamit ng Taiwan sa hanggang war exercises nito. Personal na nanood si President Lai Ching-te at pinuri nito ang makatotohanang combat exercises ng kanyang militar. Binigyan din ni Lai na mas magiging malakas ang puwersang militar ng Taiwan kung mas maraming pagsasanay na gagawin sa panahon ng kapayapaan. 以你们实战演练的成果，一定可以让 M1A2T 战车在未来搭配无人机，或者是创新的战术战法，一定更可以落实国家的战略目标。平时多一分训练，国军就多一分战力。国军多一分战力，国家
社会人民就多一份安全。当国家多一份安全之后，区域就可以多一份和平稳定。进场的是刚刚脱离的战恶。 Sinang-ayunan naman ng mga matataas na opisyal ng Taiwan ang pahayag na ito ni President Lai. Sinabi rin nila na layo nilang ipakita sa loob ng 10 araw sa China at maging sa ibang mga bansa na determinado ang Taipei na ipagtanggol ang sarili nito laban sa pag-atake o paglusob ng China. Hinimok ng Japan ang Beijing na itigil na nito ang paglipad ng mga Chinese fighter jets ng napakalapit sa mga Tokyo aircraft. Paulit-ulit na nila itong ginagawa ng China sa mga sasakyang panghimpapawid ng Japan na nangangalap ng intelligence. At dahil sa ginagawa ng Chinese fighter jets, posible nila magdulot ng banggaan sa himpapawid ang kanilang mga aircrafts. Hindi nagbigay ng anumang komento ang China sa reklamo ng Japan, subalit matagal nang nababahala ang gobyerno ng Tokyo sa paglawak at paglakas ng militar ng Beijing sa timog-kanlurang bahagi ng Japan. Pinatawan ng parusa ng Estados Unidos si UN Special Rapporteur Francesca Albanese. Resulta ito ng matinding pagbatiko si Albanese sa ginagawang aksyon ng Israel sa Gaza at pagkonsinti ng Estados Unidos sa tahasang opresibong pagpapalaya sa mga Gazans sa Palestinian conclave. Si Albanese ay isang Italianong lawyer, ay una nang nanawagan sa UN Human Rights Council na isulong ang arms embargo laban sa Israel at ihinto na ang financial ties dito. The situation in the occupied Palestinian territory is apocalyptic. In Gaza, people continue to endure suffering beyond imagination. Israel is responsible for one of the cruelest genocides in modern history. Official figures count over 200,000 killed or injured. Leading health experts estimate that true toll is far higher. As the cost to the Palestinian people grows, Israel has dismantled the last function of the UN in Gaza, humanitarian aid. Its so-called Gaza Humanitarian Foundation is nothing else than a death trap, engineered to kill or force the flight of a starved, bombarded, emaciated population marked for elimination. Dagdag pa rito ay nanawagan si Albanese na panagutin ng mga opisyal ng Estados Unidos at Israel sa International Criminal Court. As I conclude, let me say, member states must impose a full arms embargo on Israel, suspend all trade agreements and investment relations, and enforce accountability, ensuring that corporate entities face legal consequences for their involvement in serious violations of international law. And corporate entities must urgently cease all business activities and terminate relationships directly linked, contributing to, and causing human rights violations and international crimes against the Palestinian people. Tinawag naman ni Albanese ang panggigipit umano ng Amerika bilang isang mafia-style intimidation tactic at nanindigang nasa panig siya ng katarungan. The genocidal violence that I have described in my first report has expanded and metastasized in other parts of the occupied Palestinian territory. So it's not that the United States is simply an observer. The United States is being an enabler in what Israel has been doing. So of course they have a conflict of interest in let's say, orchestrating attacks against anyone who criticizes Israel. Binweltahan naman ito ni U.S. State Secretary Marco Rubio kung saan sinabi niyang ginagamit lamang ni Albanese ang kanyang plataporma upang impluwensya ng ICC sa kaso laban sa mga opisyal at kumpanya ng U.S. at Israel. Nagpapatuloy naman ang mga kaso laban sa Israel sa ICC at International Court of Justice. Itinatanggi ng Israel ang mga akusasyon at iginiit na self-defense ang kanilang ginagawa sa Gaza. Matapos ang agresibong banta ni U.S. President Donald Trump na pambobomba sa Moscow, inanunsyo ni President Trump na maglalabas siya ng pahayag patungkol sa Russia.
Naghahanda ng major statement si US President Trump. Kanyang inanunsyo matapos sabihing dismayado siya sa lagay ng giyera ng Russia at Ukraine. Ito ang naging kasunod na pahayag ni Trump tungkol sa Russia matapos lumabas ang isang leaked audio statement na kanyang sinabi tungkol sa kanyang pag-uusap kay Russian President Vladimir Putin at Chinese President Xi Jinping noong nakaraang taon. Sa naturang pahayag ay maririnig natin na binantaan ni President Trump ang Russia na kung hindi nito titigilan ang pananakop sa Ukraine, ay gagawa sila ng kinakailangang hakbang. Dagdag pa nito na bobombahin din ito ang China kung hindi ito titigil sa panunupil nito sa Taiwan. Pakinggan natin ito. Putin said, if you go in to Ukraine, we're going to bomb the shit out of Moscow. I'm telling you, I have no choice. The public wants it. The public. So he goes like, I don't believe you. He said, no way, and I said, way. And then he goes like, I don't believe you, but the truth is he believed me 10%. And I told you this, he believed me 10%. Then I'm with President Xi of China, but I said the same thing to them. I said, you know, if you go into Taiwan, I'm going to bomb the shit out of Beijing. He thought I was crazy. He said, Beijing, you're going to bomb Beijing. I said, I have no choice. I got to bomb them. We're going to bomb Beijing. And he didn't believe me either, except 10%. And 10% is all you need. In fact, 5% would have been okay too. And we never had a problem. Sinabi rin ni Trump ang detalye ng kanyang mga negosasyon kasama ang NATO at Ukraine sa usapin ng weapon shipment galing Estados Unidos bilang tulong pandepensa. Sa isang statement naman, sinabi ni Kremlin spokesman Dmitry Peskov na hihintayin nila ang sasabihin ni Trump. Ждем самого заявления, чтобы понять, что имел в виду президент Трамп. Мы тщательно фиксируем все нюансы в комментариях главы американского государства. Nakaharap naman ngayon sa panibagong pagsusuri ang United States Justice Department at si President Donald Trump upang sagutin ang mga katanungan kaugnay sa pagkamatay ng high-profile sex trafficker na si Jeffrey Epstein. Naglabas ng pahayag ang United States Justice Department na nagsasabing wala silang nakalap na sapat na ebidensya na susuporta sa ilang matagal ng conspiracy theories na konektado sa pagkamatay ni Epstein at sa mga di umano'y mataas na personalidad na nilalaman ng client list nito. Your memo and release yesterday on Jeffrey Epstein, it left some lingering mysteries. One of the biggest ones is whether he ever worked for a American or foreign intelligence agency. The former Labor Secretary, who was Miami U.S. Attorney Alex Acosta, he allegedly said that he did work for an intelligence agency. So could you resolve whether or not he did? And also, could you say why there was a minute missing from the jailhouse tape on the night of his death? Sure. If could I just interrupt for 1 second? Are you still talking about Jeffrey Epstein? This guy's been talked about for years. You're asking, we have Texas, we have this, we have all of the things. And are people still talking about this guy, this creep? That is unbelievable. Binatikos ng mga umalmang influencers mula kay Laura Loomer hanggang kay billionaire tech mogul Elon Musk, sina Attorney General Pam Bondi at FBI Director Kash Patel matapos anunsyohin na walang sapat na ebidensya ang nag-uugnay sa sinasabing client list ni Epstein. In February, I did an interview on Fox, and it's been getting a lot of attention because I was asked a question about the client list, and my response was, it's sitting on my desk to be reviewed, meaning the file along with the JFK, MLK files as well. That's what I meant by that. Nilinaw ni Bondi ang kanyang unang pahayag na ang tinutukoy niyang dokumento ay hindi lamang patungkol kay Epstein, kundi kasama rin ang iba pang historical files kagaya ng mga kaugnay sa assassination nina John F. Kennedy at Martin Luther King Jr. Dagdag niya, narito na sa kabila ng nakuhang sensitibong material niya, hindi pa lalabasin at hindi pa lilitawin ay wala ang sinasabing client list o ebidensya na tumutukoy sa pang-blackmail ni Epstein sa mga kilalang tao.
a minute that was off the counter. And what we learned from Bureau of Prisons was every night, they redo that video. It's old, from like 1999. So every night the video is reset, and every night should have the same minute missing. So we're looking for that video to release that as well, showing that a minute is missing every night. And that's it on Epstein. Kasabay rin ito ang pagtuklas ng FBI na siya ay namatay sa kanyang selda habang naghihintay sa paglilitis kasunod ng ulat ng kanilang Inspector General tungkol sa pagkabigo ng kanilang tauhan. Nasuriin ang kanyang selda bago ang kanyang kinahinatnan. Bago pa man sila maitalaga sa FBI, sina FBI Deputy Director Don Bongino at FBI Director Kash Patel ay nagtataka na tungkol sa umano'y client list ni Jeffrey Epstein. Madalas nilang ipahiwatig noon na may itinatagong impormasyon ng gobyerno sa publiko hinggil sa kaso. Sila lubong ng kritisismo ang kanilang naging findings, lalo na hindi nito pinatunayan ang matagal ng haka-haka tungkol sa mga high-profile clients ni Epstein. Habang lumalalim ang diskurso, mas tumitindi rin ang panawagan mula sa publiko para sa mas bukas at masinsinang pagtalakay sa buong Epstein file. Kasunod ng kawalan ng bagong mga hakbang upang matapos na ang digmaan sa Ukraine, kinausap ni U.S. State Secretary Marco Rubio si Russian Foreign Minister Sergey Lavrov sa ASEAN Foreign Ministers Meeting sa Kuala Lumpur, Malaysia. Nabanggit ni Rubio kay Lavrov kung gaano kadismayado si U.S. President Donald Trump dahil hindi kumikilos anya ang Russia para makamit ang kapayapaan sa rehiyon. May mga bagong ideya rin anya silang naisip ni Lavrov na sasabihin niya kay Trump. Nakausap rin ni Rubio si Chinese Foreign Minister Wang Yi, maayos at positiboan niya ang kanilang pagpupulong. I think there's some areas of potential cooperation. I thought it was a very constructive, positive meeting and a lot of work to do. He's absolutely right that the president has a very good relationship with President Xi. It tracks back to his first term. And obviously there are some issues we're going to have to work through, and that's to be expected with countries of our size and scope and influence in the world, two global powers such as the United States and China. But I thought it was a very constructive and positive meeting and gave us some things we can work on together. Sinabi rin ni Rubio na malaki ang posibilidad na mag-uusap sina Trump at Xi Jinping. Yeah, no, the odds are high. I think both sides want to see it happen. Obviously, we have to build the right atmosphere and the right deliverables so that a visit isn't just a visit, but it actually has some takeaways from it that are concrete. But there's a strong desire on both sides to do it. The president wants to do it. The Chinese side wants to see it happen. President Xi said that publicly. So I think the odds are high. I don't have a date for you, but I think it's coming. It'll happen. Susunod, 7 sugatan sa bull running event sa Spain. Presyo ng kape at orange juice tataas kung hindi babaguhin ang taripa ng US sa Brazil. At Blackpink may malaking anunsyo para sa mga blinks. Magbabalik pa po kami para sa mga balitang yan. Pero higit sa lahat, yung kimchi nila, hahanga ka talaga. Ganun ba talaga kasarap ang Ganyan ba kalaki ang mukha ko? Pati mga baka matatawa sa'yo. Ganun po ba kasarap talaga ang kimchi? Hindi na ako kakain sa iba. Ha? Sa tanda ko, wala pa akong natitikman na ganito. Lolo. Ano kaya yun? Nagbabayad naman ako para kumain dito. Meron ka ba problema doon? Pasensya na. Tama ka ng pinili. Masarap nga yun kaysa sa kanin. Nagbibiro ka ba? Paano naging mas masarap sa kanin? Oh, aray ko. Ang aso't pusang kaguluhan ni Peter at Mr. Sul sa Kimchi Family. Simula July 14 na, 8:30 p.m. Dito lang sa NET25.
Let's net together sa NET25. Sa NET25. Calling all young, independent, and professional creators. Great news! Cinebata 2025 is extending its deadline. You now have more time to submit your short videos, animations, or documentaries that reflect this year's theme, the magic of peace. Extended deadline for submission of entries is on July 25, 2025. No registration fees required. For details, visit or contact the following. Isang linggo matapos lumubog ang maraming bahagi ng Central Texas dahil sa flash floods na ikinamatay ng halos 120 katao. Sinasabi ng mga otoridad na may higit 160 individual pa ang hindi natatagpuan. Malabo na nila ang posibilidad na may nakaligtas pa, subalit libo-libo pa ring residente ang sumusuyod sa putukan para hanapin ang kanilang mga mahal sa buhay. Narito po ang detalye ng balitang yan mula kay Houthi. Ang mabilis na agos ng tubig sa bumuluwak na Guadalupe River sa Central Texas ay patuloy na paalala ng trahedyang idinulot ng biglaang pagbaha sa rehiyon noong isang linggo. Nasa 2,100 searchers ang tumutulong maghanap ng mga biktima kada milya sa buong rehiyon. Mula ng mga pagbaha, wala pang natagpo ang buhay. Subalit sa kabila nito, patuloy pa rin ang paghahanap. Ayon kay Jonathan Lam ng Kerrville Police Department, malaking gawain ang kinakaharap nila. It is a methodical search which ensures that every area in an area to be searched is covered and searched and that no stone is left unturned. Ani Lam, nakakatanggap sila ng tawag mula sa mga tao sa iba't ibang bahagi ng bansa na nagsasabing nais nilang tumulong. Ayon kay Lam, sa kasalukuyan, umaasa sila sa certified professional search teams, subalit mananawagan sila sa mga voluntaryo sakaling kakailanganin sa mga darating na araw. In the short term, I believe that all of our basic needs are being met, both through the federal and state response and the support that we've been getting, as well as this community rising up in a really unprecedented way to show their support for all of us here. Ramdam ang damayan habang kapit-kamay ang mga residente, kapiling ang mga taga-ibang lugar na dumayo upang tumulong. Ito si Brandon Ayers, isang residente na may-ari ng barbecue joint. Handog niya ang libreng pagkain upang tiyaking walang gugutuming first responders. I guess since I've been a Texan all my life, I really am humble with knowing that, because no matter what you go through in life as a state, we all come together. Everybody wants to work together. Everybody wants to help each other. Ang suportang ito ay nakikita rin habang nagdadalamhati ang komunidad dahil sa mga nasawi sa baha. Inaasahang bumisita sa Texas ngayong Biyernes si Pangulong Donald Trump. Makikipagkita ito sa mga kapamilya ng mga biktima at sa mga first responders. Sasali rin ng Pangulo sa isang roundtable at briefing kasama ang mga local officials. Houthi para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Dinala sa pagamutan ng 7 kalahok sa isinagawang bull running event sa Pamplona sa Spain. Ayon sa report, 6 sa mga sugatan ay nagtamo ng bone fractures habang ang isa naman ay kritikal dahil sa head concussion. Taon-taong isinasagawa ang running event kung saan ang mga mananakbo ay may suot na pulang neckerchief para makipaghabulan sa mga toro sa loob ng 875-meter na kalsada. Dinarayo rin ito ng maraming turista para panoorin sa loob ng 7 araw. Bagaman ito ay may basbas ng lokal na pamahalaan ng syudad, ikinokonsidera pa rin ito ng marami na mapanganib na aktibidad.
Naharap naman ngayon ang isang dalaga sa 2 counts of murder and aggravated assault sa pagpatay sa kanyang magulang para makakuha ng maraming TikTok followers. Pebrero nitong taon, tumawag sa 911 ang isang 17-year-old matapos tumakbo ang kanyang nakababatang kapatid at sinabi na binaril at napatay ang kanilang ama at ina. Makalipas ang 5 buwan, umamin at sumuko siya at tumayong akusado sa nangyaring pagpatay. Nag-iwan naman ng social media tributes ang dalaga matapos ang nangyaring trahedya na parabang nanghihingi ng simpatya mula sa kanyang mga tagapanood. Sa loob din ng 5 buwan, ginawa niyang content ang kanyang pagluluksa sa kanyang mga magulang. Ayon sa inisyal na investigasyon, mismong ang 5-year-old na kapatid ng dalaga ang unang nakatuklas sa mga bangkay. Patuloy naman ang investigasyon ng otoridad sa kaso at sa mga posibleng sangkot sa pagpatay. Kung mapatutunayang nagkasala, nahaharap siya sa panghabang buhay na pagkakabilanggo na walang parole. Hanggang 3 buwan na lamang ang non-immigrant visas na maaaring tanggapin ng Nigerians na nais makapasok sa Estados Unidos. Isang pagbabago sa polisiya na umani ng iba't ibang reaksyon. Narito ang report ni Jessica Valerio. Dati-rati, may hanggang 5 taon at multiple entry visas ang ibinibigay sa mga taga-Nigeria na gustong makapasok ng Estados Unidos. Pero ngayon, single entry at hanggang 3 buwan na lamang ang permits na ibibigay sa Nigerians na hanap ay non-immigrant visas. Sa kabila nito, sinabi ng isang Nigerian Foreign Ministry official na walang ganitong visa policy para sa U.S. citizens. Ayon kay Nigerian resident Desiree Odo, umaasa itong magkasundo ang mga pamahalaan ng U.S. at Nigeria upang luwagan ang paghihigpit na ito sa visa. I think our government should come up with something tangible to tell the U.S. government to at least have a rethink on this bill or on this kind of law they've passed. It's not really too good for we the young Nigerians coming up. We might have something doing abroad, something good doing abroad, and coming back doing just a one-time visa, coming back to the country, do another one. Time constraining. It also involves money. Pero ayon naman sa isa pang taga-Nigeria, maaaring maging positibo ang US visa rollback na ito pagdating sa pamumuhunan sa bansa. There is a positive advantage of that because if you observe some of the things that we are supposed to at least maybe invest in our own nation here, most of our people we do use to fly, go abroad, carry all our wealth, spend it here. With this restriction, it will make our leaders to focus their attention into our land. Noong Hunyo, isinama ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump ang Nigeria sa listahan ng 3 dosenang mga bansa na nahaharap sa paghihigpit papasok ng US sakaling hindi maayos ang ilang isyong pansiguridad at diplomatiko. Ayon sa State Department, tinanggap ng Nigeria ang 1/5 ng non-immigrant visas na inisyu ng US noong 2024. Pumapangalawa ito sa South Africa. Jessica Valerio para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Tiyadong magugulantang ang mga taga-Amerika pagdating sa presyo ng kanilang kape at orange juice. Ito ay kung itutuloy ni Pangulong Donald Trump ang 50% taripa sa mga angkat na produkto mula sa Brazil. Ang Brazil ang nangungunang grower at exporter ng kape at ang Estados Unidos naman ang pinakamalaking customer ng kape nito. Narito ang report ni Thomas I. Likeness. The tariffs go into effect August 1st. The formula was a formula based on common sense, based on deficits, based on how we've been treated over the years. Brazil, as an example, has been not good to us, not good at all. As well as a huge hike in coffee prices, the price of sugar that people add to their morning beverage will go up as well if the tariffs stick. And U.S. breakfasters could also see big price jumps for their morning orange juice. More than half the OJ consumed in the U.S. comes from Brazil. Trump's favorite fast food, hamburgers, will also be affected. The beef used in those burgers comes from Brazil. Other imports from the South American country that could be subject to the import tax are wood, oil, and ethanol.
Trump announced the tariff Wednesday, in part to pressure the Brazilian government to end legal action against former President Jair Bolsonaro. Bolsonaro is accused of plotting a coup to prevent President Lula da Silva from taking office. Trump claims the former president is the victim of a witch hunt. Da Silva says he wants to find a diplomatic solution to the trade dispute, but he says if Trump proceeds with the tariffs, he'll match them with retaliatory charges. That's how the people in the Brazilian city of Sao Paulo reacted Thursday to news of the tariffs. They burned an American flag and set fire to an effigy of Trump. Clearly upset with Trump's attempts to interfere in a Brazilian court case, protesters chanted, "Brazil is ours," and Trump out. While all of this plays out, Brazil is prospecting for new customers. It's seeking buyers in the Middle East, South Asia, and the Global South. Thomas I. Likeness, Matanang Agila International, trusted, connected, on point. Ngayong linggo, naabot ng Bitcoin ang all-time high value nito na $112,000 US. Ayon sa mga eksperto, nakaambag ang pagbili ng maraming investors sa Bitcoin sa pagtaas ng presyo nito sa merkado. Simula pa noong unang quarter ng taon, tumaas na ng 18% ang halaga ng Bitcoin, isang malaking paglago para sa isang cryptocurrency. Matatanda ang pag-upo ni Donald Trump bilang US President. Kanyang isinulong ang crypto-friendly policies para palakasin ang digital assets ng Estados Unidos sa merkado. Tinagurian namang isa sa pinakamalalaking upsets sa women's tennis history ang pagkatalo ni world number 1 Aryna Sabalenka kay American Amanda Anisimova. Ito po ang kauna-unahang pagkakataong makapasok sa finals ng Wimbledon ang American tennis player. Nakuha ni Anisimova ang score ng 6-4, 4-6, 6-4 para mabuhay pa ang tsansa nito na maging ikatlong Amerikana na posibleng maging Women's Grand Slam champion ngayong taon. Nagkampiyon po kasi sa Australian Open si Madison Keys habang sa French Open naman ay nagwagi rin sa American tennis star Coco Gauff. Hindi makapaniwala si Anisimova na matatalo niya ang world number 1 tennis star. Sa kabilang banda naman ng draw ay pinataob ni Polish tennis star Iga Swiatek si Belinda Bencic para umabot sa kanyang pang-anim na Grand Slam final. Hindi pinaporma ng 5-time Grand Slam winner ang Swiss tennis star at tinapos naman ni Swiatek laro nila sa commanding straight set 6-2, 6-love. Sa kanyang buong karera sa tennis ay hindi pa nagtalo si Swiatek sa lahat ng pagkakataong makaabot ito sa women's finals. At muling nagbabalik ang worldwide pop stars na Blackpink upang muling magpasiklab at dominahan ang top chart sa kanilang bagong music single na Jump makalipas ang 3 taon. Pinakita ang live debut ng kanilang bagong kanta sa kanilang grand kick-off ng Blackpink World Tour na Deadline sa Goyang, South Korea noong nakaraang linggo. Muli namang nabighani ang kanilang mga tagahangang blinks mula pa lamang sa ipinalabas na teaser hanggang sa aktual na release. Nagniningning sina Jisoo, Jennie, Rosé at Lisa sa kabuuan ng kanta na ipinapakita ang kanilang individual vocal cords o colors. Nakaset ang kanilang world tour performance na may 31 shows sa loob ng 16 na major cities. Kabilang ang 2-night stadium stop sa Los Angeles, New York, Paris at London. Sa ibang mga balita, dinumog ng mga tao ang first birthday bash ni viral internet sensation Mudeng. Si Mudeng ay isang baby pygmy hippo na sumikat sa social media dahil sa tila mataray at magaslaw nitong personalidad na pinagkakaguluhan naman ng mga bisitas ng Kaukyo Open Zoo. Para sa kanyang birthday ay niregaluhan ito ng kanyang mga tagapag-alaga ng isang malaking fruit platter na pinasagsaluhan nila nga magpamilya ba, yung cute naman. Kasabay nito ay libu-libong turista ang dumalo sa 4-day birthday bash ng hippo para batiin ito. Nagsagawa din ng photo exhibition, charity auction at parade ang zoo upang mangalap ng pondo para sa mga kasamang hayop ni Mudeng sa zoo.
อันดับแรกเลยครับก็ทำให้สวนสัตว์มีคนรู้จักมากขึ้นแล้วก็มาเที่ยวมากขึ้นก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับไปนำมาพัฒนาสวนสัตว์ให้ดีขึ้น แล้วก็ที่ได้ก็คือชุมชนครับรอบข้างร้านอาหารโรงแรมที่พักก็คือแบบว่ากระตุ้นได้เยอะเลยจากที่แบบว่ายอดขายไม่ค่อยดีก็คือขายดีมากครับตอนที่หมูเด้งเป็นช่วงพีคๆก็ทุกร้านนะครับก็ทุกร้านจะแบบว่าไปเจอเขาก็จะขอบคุณหมดเลยที่ทำให้คนมาเที่ยวสวนสัตว์เยอะขนาดนี้ครับผม Kasama sa mga ibinenta sa charity auction ang unang plastic bathtub na ginamit niya bilang baby hippo na naibenta sa halagang 50,000 baht o higit kumulang 86,000 pesos at ang footprint cast ni Mudeng na binili naman sa halagang 700,000 baht o nasa 1.2 million pesos. ใช่ค่ะตั้งใจเลยค่ะเพราะว่ารักหมูเด้งมากๆแล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนขององค์กรสวนสัตว์ด้วยค่ะ Happy birthday, Mudeng. Grabe yung 4-day birthday bash. Grabe, Parang no? nagawa mo na ba yan sa buhay mo, Rikki? 1-month birthday bash. Ay, grabe naman yun. Kailangan kong talunin yan. 6-month birthday bash. Grabe, half a year. Kasi ayun ba yung sign na ayaw mong tanggapin ang matanda ka pagtudad? na naman ng another year. Ay, nako. Bilis ang panahon. Ako, di bale. Laki na ni Mudeng. Yung bathtub mo, Hanina, ha? Tabi mo na yung bathtub mo. Tignan mo, more than, di ba? Pagkano yun, naka-libo-libo rin. Grabe rin. Ang pagbenta sa bathtub ni Mudeng. Iba talaga nagagawa pag maraming fans, ano? Ayan, so happy ka ba ngayon, Nina? Oh, kasi Friday ngayon. Ay, Friday sa'yo, Rikki, at sa lahat na nanonood sa akin. Mo. Ayan, so sana po ay tayo lahat ay maging happy dahil thank God it's Friday. So we wish you, as always, we wish that you spend it with your loved ones and stay happy. Kahit man na umuulan o umaaraw, maputikan man o hindi. Oo, dapat laging nakangiti at laging masaya. Mapagpasalamat. Para si Mudeng, di ba? Laging masaya tignan. Smile nga siya. So happy weekend again, everyone. At tandaan na narito po kami para maghatid ng balita sa abang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Nina Ricci, Alagao, Flores, at ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. This program